Right mga kulakbol, no? Good morning. Morning. Magandang araw. Magandang araw sa lahat ng nanonood all over the world. World na tayo ngayon. Bago ang lahat mga kabulakbol, no? Babatiin ko ng isang magandang araw kay Ma'am Sophia, no? Sa Nunit Superbikes. Ito yung ano niya, oh. Shoutout sa inyo dyan, ma'am. Nunit Superbike. Mabuhay kayo dyan at salamat. Isa ako sa binigyan nyo ng drive it. So, itong vlog na to, ito yung ginawa namin na conversion. Yung BMX bike niya na B-brake, ang preno, kino-convert namin sa disc brake. So, binigyan ko siya ng instruction paano ilagay yung adapter. Ayan, kabit na niya yung adapter niya. Ayan, pina-spot ko, pina-welding. Tsaka para dito ikakabit yung caliper brake. So, ayun. Ngayon, bubuuin ko na yung bike mga kabulakbol, no? At saka dito sa kanyang batalya, ito yung batalya niya, matibay kasi ito eh. Dito rin pinawilding ko yung adapter sa panglikuran. Yan. So yung sino mang gusto nga magawa ng ganito, panoorin nyo na lang tong vlog. At saka kung ikaw mga kulakbol, bago ka pa lang sa aking channel at mahilig kang magkalikalikot ng yung bisikleta at wala kang kaalaman, subaybayan mo lang lahat ng aking mga upload na video patungkol sa bike, mga diskarte sa paggawa ng bisikleta, mga bike assembly, mga hindi ho naman lahat na problema nagagawa ko, lalo na sa mga high end. Hindi ako ganong related dyan, pero pagka nandito sa akin yan, gagawan ko ng paraan paano gawin yan. Kasi sa moto ko kasi mga bulakbol, basta gawa ng tao, kaya kong gawin yan. So ngayon, itong kanyang frame, size 22 siya. At saka yung kanyang mga bulakbol, tsaka yung kanyang hubs na yung binuo nating conversion ng 28 holes na rim sa 36 holes na hub. Ito na yun mga bulakbol. Yan, naikabit ko na yung dalawa. Okay. So, shout out sa Nunit Superbikes. Ma'am Sin, shout out sa inyo dyan. Mabuhay po kayo at sana'y marami pa kayong mapatuwang mga katulad sa amin, katulad ko. Binigyan mo ako ng damit. Ngayon, suot-suot ko ma'am dito sa aking maliit na shop. So, ngayon, kasi kami dito, ako dito, wala akong ganong mga kagamitan. Moron diskarte lang yung sa akin. So, nakita nyo naman sa iba kong mga video, kung halugugin nyo yung mga video ko, halos mga conversion na ilagay ko na doon. Hindi man gaano ako magaling sa pagpaliwanag o ng video kasi yung cellphone ko, wala akong yung nagbi-video ng maayos ganyan. Wala mga kabulakbol, wala pa sa ngayon. Pagka ako sumahod na, kukuha na akong taga-video ko. Baka gusto mo, punta ka rito. Ayun. So ayun mga kabulakbol, no, at i-assemble na natin to mga kabulakbol. Kaya let's go. Nandito na lahat yung mga niya. So itong niya, inasa ko na para dito ang na lang. So pasensyahan nyo na nga to dito kasi yung ko, maiksi na to, maliit yung pwesto ko. Ilagay ko na lahat dito yung mga kailanganin yung gamit para dito. Ito yung butong bracket. Tupis yan.
puk lang. Diskarte. Ayos na. Pit na yan. Tapos lagay natin dito yung kanyang pangilalim. Ngayon, wala tayo no, ganyan lang yan, tubo. Okay na. Yung mga taga-ibang bansa yan, walang ganyan. Only in the Philippines. Baka kasi mga batanya sa itong bansa. Hindi sa Pilipino. Ganito lang pero diskarte. May mga grasa na yan ha. Baka sabihin nyo, hindi ko nilagyan ng grasa. May grasa yung mga ano dyan. Dagan. Akala ko kasi sakado ko na. Yung pala, alas 10 ka nagbubukas. Balik-balik ako dito. Ka ng ano eh. Apat ang butas. Di kanta ko na lang. Alright. Okay na, diba? Kapit na yung stand. Mga kailan nyo sa ano upuan? Ang makulit. Hindi. Naman yung padyakan kung aluminum yan. Kaysa yung plastic, di ba?
Pesa, hindi nyo lang makikita kasi walang taga-dala ng camera para itutok dun eh. So ang mangyayari nito, pagkatapos nitong buuhin, doon ko na lang ipakita yung mga pinagkakabit dito mga plakul. So pasensya na kayo, hayaan nyo sa susunod. May cameraman na ako pag nakasahod na ako para makita nyo yung yung outcome ng paggawa ng conversion. So, sayang lang hindi ko nakuhanan nung wala pang ganito kasi dinala dito to kalas-kalas.
Alright mga kabulakbol, no? Ito yung kabuuan na nagawa sa ano. Ito yung conversion niya mga kabulakbol sa yung ano niya, yung B-brick niya. Yung B-brick niya dati mga kabulakbol, ito dito ginrinder niya, tapos hinasa, tapos yun ni-repaint niya ng maayos mga kabulakbol. Okay siya eh, wala na, akala mo wala lang siya eh. Tapos kinabitan natin ng ano, pinakabitan ko sa kanya ng adapter. Yun, yung adapter na nabibili, pinapa-welding ko sa kanya rito. Magandang pagkagawa mga kabulakbol, kasi yung pag-mount niya nito talagang libilado. Kaya yung paglagay ng yung paglagay sa caliper, swak siya, wala nang ibang spacer. Kaya ayan, yan ang nangyayari mga kabulakbol. So ganun din dito mga kabulakbol. Yan, itong tinidor na to, inano niya rin dito, winilding din yung adapter, tinanggal yung winilding niya, at saka nakasintro ng maayos din mga kabulakbol. Yan, mas maganda talaga yung yung ikaw mismo magsintro sa pero pwede nyo naman ipagawa kung sakasakali sa inyo dyan may gumagawa na na ganito, mas mainam na ipa-welding siya. Yan. Yan o. Ayan mga kabulakbol. Kibali yung sa GT na sa pinakababa, yung sa ilalim, doon pinakabit yung isang butas. Ayan. Para din siyang Parang original eh. Ayan nakasinter talaga siya doon Yan. Hindi po pwedeng itaas ko dito. Kasi dito talaga tumapat. Yan. Yung sa BMX to sa BMX to na ganun din to sa sa mga mountain bike na kung gustuhin yung i-convert para hindi aksaya sa rim. Ayan. Lahat ng mga niyan mga kabulakbol, puro bago ang kinabit lahat. Puro bago na lahat ang kinabit diyan. Yung dati diyan, yung rim at saka batalya lang. Yan. Rim at saka batalya lang. So, testing mo na. So, iti-testing na. Yun na. Hindi lang. Mayroon pang hindi. Sablay yung lumabas na lang gina. Yan. Yan. Ayan, may sticker na siya. Lalagyan niya yung sticker. Right, don't forget to subscribe. Thank you. Salamat nga pala kay Tatay Agustino Family. Shout out. Sige, thank you. Okay, salamat. Alright, ayun mga kabulakbol, yung nagawa nating conversion sa kanyang BMX bike na ginawa nating disc brake. So natutuwa yung si Kuya. Natutuwa si Kuya kasi nagawa nga yung gusto niya mangyari sa kanyang bisikleta. Tsaka yun nga pala, salamat sa Nunit Superbikes kay Ma'am Sophia. Shout out sa inyo dyan, Ma'am Sophia, sa Nunit Bike Shop at thank you ma'am sa pa-t-shirt mo sa akin. Shout out. So yun ang kabuuan ng aking vlog ngayon mga kabulakbol. Sana may napulutan na naman kayo ng aral sa video ito. So salamat sa inyong panonood at suporta. So huwag kalimutan mga kabulakbol na mag-like, mag-share. So salamat, good day, God bless, and take care always.